Deadline ng business sa tricycle permit renewal sa Mapandan itinakda sa January 20. Para sa detalye, pakinggan sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Hanggang January 20 na lamang ang pagbabayad ng permit renewal para sa mga negosyo at pumapasadang tricycle ayon sa abiso ng pamahalaang lokal ng Mapandan. Patuloy ang isinasagawang renewal sa bayan para sa mga negosyante at tricycle operators sa Treasury Office mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Kalakip ng legal at walang gusto na operasyon ng kabuhayan ng pagtalima sa renewal ng permit, kaya hinihikayat ang lahat ng may-ari ng negosyo at mga operator ng tricycle na mag-renew sa lalong madaling panahon upang maiwasan ang kaukulang multa at abala. Dagdag pa rito, nagiging bahagi ng pondo para sa mga nakaambang proyekto sa iba't ibang sektor ang revenue na nakukolekta mula sa renewal ng permits, kaya mas magiging maunlad ang isang lugar. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.